So, what's up once again mga ka-Bloom and welcome back po muli sa ating YouTube channel. So, by the way guys, no, ang gamit po nating washing machine is LG. Pero hindi po sponsored ni LG po ito, no. Pwede naman po nating i-manual set gamitin yung mga buttons na to change the wash cycle. So, for example, pwede po nating baguhin yung water level, pwede po nating gawing hanggang 6. Yan. And yung wash niya, yung time, pwede po nating baguhin. Pwede nating i-max 25 minutes. And then, yung rinse niya, pwede po nating gawing 3 beses. Yan. Pwedeng 2, 1. Or yun nga, yung 3. And then, yung spin cycle niya, pwede po nating i-high or low. Yan. So, yun guys, no, mabalik po tayo sa pag-manual set ng ating lalabhang damit. Depende naman kasi yan sa lalabhan po natin. Kagaya po nito, punta tayo sa program 1, no. Kunwari, ang lalabhan po natin is normal lang, yung siguro sabihin natin pang bahay o medyo light lang, yung lalabhan pa natin, ilagay natin sa normal. And then, kung ibang klase naman, kunwari, wall, o kaya yung yari sa balahibo ng tupa yung damit na lalabhan po natin, ilagay natin sa wall. And then, kung medyo blanket po yung lalabhan po natin, ilagay natin sa duvet or dubet. Ano ba yung tamang pronunciation dyan? So, kung pang school care naman, yung uniform sa school, ilagay natin sa school care. Yun. Yun yung mga sample. Yung vlog natin guys, no, hindi lang naman for LG. So, applicable po yan sa lahat ng brand. Na iba lang po yung terminology and looks ng buttons. Pero, ganun pa rin naman yung functions. So, yun guys, andito pa rin po tayo sa manual setting, no. Galing po tayo sa program 1. Ito po yun. Yan. And then, pwede rin po tayong mag-program 2 for LG users, no. Parang hindi na nga manual set to kasi naka-pre-program na po yung i-select po natin. Kagaya nito guys, no, sa program 2, meron nang naka-preset na manual mo siyang masiselect. Kagaya nito, kung gusto mong mag-quick wash, press mo lang, yan, pupunta siya sa quick wash. Kung medyo madumi yung lalabahan mo, sa extra clean, yan, press mo lang. So, kung gusto mong normal, lagay mo sa normal. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang po yung ating vlog about sa pag-manual set. Hanggang sa muli. Bye!